Yo, what's up guys? Today, panibagong tutorial na naman ang pag-aaralan natin. And this time, isa rin itong cover song na na-request sa atin. So, shoutout sa iyo, Idol. So, the song we'll be learning is Weak by SWV. But, ang version na ituturo sa inyo ay itong kay Patrick Jan Aramis. If you haven't checked out this channel yet, go give it a visit, guys. Now, para sa song na to, kailangan natin ng kapo sa 1st fret. Okay, pay attention guys dahil yung mga chord at locking pattern na gagawin natin ay medyo challenging. So yeah, let's get started. Siyempre mag-uumpisa tayo sa guitar licks nitong intro. At ito, papakita ko muna sa inyo kung paano yun. Ayos diba? Mukha lang siyang komplikado pero sobrang dali lang yan mga lods. Bali, i-divide muna natin sa dalawang parts itong intro. So, ito yung first part. Okay, kuha ba? Dito naman tayo sa second part. So, apat chord na lang ang ipi-play natin. So, ito yung mga yon: G, A, D, G minor 7. This is how we gonna play it. So ganun lang yung intro. Pag play natin sila ng buo, eh ganito yung result. Okay, sa verse naman ay gagamit tayo ng percussive technique sa pagtipa. Kailangan natin gawin to kasi jazz o R&B yung kantang to, alright? So sundan nyo na lang yung chord charts sa screen guys. So ito yung chords natin sa first line nitong verse. Starting chord is F sharp minor 7. Next is Jesus 2. And G major 7. Basically, from Jesus 2, i-bar lang natin itong si index para ma-play natin yung note na to. Gets? So, paano nyo naman siya tutugtugin? Ganito, panoorin nyo ako. Ganun lang, pagdating naman kasi sa second line, mag-a-add lang tayo ng isang passing chord sa dulo. At ito yon, C sharp 7. Guys, make sure lang na itong tatlong string lang yung kakalabitin nyo. Kasi sa pagkakasipra ko, ganyan talaga yung ginawa ni Patrick doon. So, ganun pa rin yung pattern guys, no? I-play ulit natin tapos babagalan ko na lang ulit. Alright? O diba, easy lang. Parang itong third line guys. Madali na lang din to kasi kukopyahin lang natin yung pattern sa first line ng verse. So, let's go! Guys, babaguhin natin yung chord progression dito sa last line ng verse. So, magiging F sharp minor 7 na siya. Followed by E minor 7. Then, ibababa nyo lang sa D9. Tapos, yung last chord is G major 7.
Guys, mabilis yung paglipat-lipat ng chord sa part na to. Kaya panoorin yung maigi yung tab, okay? So, complete na yung verse. Tara, sabayan niyo ulit ako. So bridge part na tayo at ganito naman yung chord progression natin. Mag-start tayo sa ganito. Mabilis yung part na yun, 'di ba? Pero tatlong chords lang yung ipi-play nyo doon. So from G minor 7, slide lang natin ng dalawang fret pataas. Then slap para ma-mute yung string dito sa A minor 7. So ulitin natin. So goods na tayo dyan, no? Move on na tayo sa next chord. After ng A minor 7, baba nyo lang ulit sa D9. At passing chord na D7 flat 9. So from here, i-remove nyo itong pinky, then i-bar nyo naman itong index sa 4th fret. Gets? Tapos may dalawang chord pa tayo, which is Jesus 2 and C7. So ayan yung mga chord at ganito naman yung pattern. Ganito naman yung second line. So, sample ko muna. So, kung napansin nyo, no, uulitin lang natin yung sequence na to kanina. Then once na nasa A minor 7 na kayo, i-add nyo itong note na to using this ring finger. Then play it like this. So ganun lang, tapos lipat na tayo sa D9 ulit. Then play the same plucking pattern, guys. After nyan, next chord is Jesus 2 at D over F sharp. So sa Jesus 2 and D over F sharp, i-play nyo lang dyan yung bass note, 4th, 3rd, and 2nd string together. Kuha. Then yung last chord natin dito is Asus 9. So paano yon? Daming chord ah. So anyway, ito yung finger position nya. Open, 5th, 4th, 3rd, and 5th. So kung ayaw nyong pahirapan yung sarili nyo, i-play nyo na lang siya ng downstroke or hold. Right? Pero pwede nyo rin naman gawin to.
So yeah, play ulit natin sa mabagal na tempo itong second line ng bridge. Tapos nun, i-play ulit natin siya ng buo naman in normal speed. Alright? It ain't trip for time. Thoughts of loving you on my mind. So guys, madali na lang itong chord and pattern sa chorus. Kaya ipapakita ko na lang sa inyo yung tab at chord chart. Don't worry, part by part naman yan. Kaya I'm sure na masusundan nyo kaagad yan, okay? So, here we go. Let's play this chorus one more time. Ayan, I hope na nakasunod naman kayo sa chorus. Kaya move on na tayo sa outro.
Guys, di na kayo mahihirapan dito sa outro kasi each chord ay downstrokes or hold na lang yung gagawin nyo dito. So, ito yung mga chord. G, A, D sharp or E flat major 7. Same lang naman sila. At yung last chord natin para sa kantang to is D major 7 sus 2. Play natin. And that's it. Finally, we finished it, guys. So, sana nasundan nyo naman lahat ng steps sa version na ito ni Paring Patrick Jan Eramis. Ang Week by SWV. Kung gusto nyo pa ng mga tutorial like this, ay mag-comment lang kayo. At baka isa na yan sa mga susunod na lesson natin dito, guys, no? So, sorry sa mga request na hindi ko pa nabibigyan ng response kasi medyo nahihirapan pa ako sa pag-adjust ng bagong format ng video ko. Lalo na sa pag-edit kasi wala eh, time consuming talaga siya. Ako lang din naman nag-edit ang sarili kong videos, no? So I hope you can understand, right? So yun, hanggang dito na lamang. Si Jampayan, mag-iingat kayo and God bless sa inyong lahat. Peace!